ng, anong tawag ito? Ng pasayan. Ito, fresh lumpia. Masarap to. Hi, Ila. Kasi wala akong bra. Ayan. Hi guys! Fresh lumpia. Wow! Ang sarap nito. Ano to? Fresh lumpia. No, hindi. Ito siyang parang kare-kare. Kari-kari. Ito, masarap fresh lumpia. Ito siya. Kare-kare. No, grabe, mainit po. Sabi ni Ate Edie, magbusok na lang daw kung tayo. Magsain na lang daw tayo pag kulang yung kanin. Ano to? Ito yung surprise. Ano to? Kasi hindi namin makita yung laman. Surprise to. Yay! Lechon. Amoy. Ay, ang bango. Dandaran. Lechon. Uy! Nakabalot pa rin. Surprise! Wow! Lechon bili. Oh, Ha? lah! Wow! Lechon kuwali. Ano siya na? Lechon kawali ba to? Lechon patas. Lechon pata? Lah. Ala, Wow! ko manok. Kalamig. Ala ko buong manok. Ito. Wow! Ang dami. Kain na. Ito pa, oh, ano to? Wow, social na dito. Ay, wow, pasayan. Yan gusto namin bilhin yung pag New Year. New Year, oh. So, takot kami lumabas. Pero andyan na. Yan na lahat. Thank Dami. you po. Iidin. This one is rice. Sabi na nag-deliver. Hello sir, nasa Natix na ako. Sabi ko, ano? Bakit sir? Nagulat. Sino pala to? Sabi niya. Pagkain. Sabi niya, Food Panda, nasa Natix na ako. Ha? Nagmamadali ako. Kasi hindi namin alam mo na may nagpapadeliver kasi. Sila. Take care, Edin. Ano? Sabi timing guys na hindi pa ako kumakain. Kasi Bago pagkagising ka lang yan eh. Late na kasi ako natulog kanina. Yung araw na. Thank you po. Hindi ko ato ulit ko kanina. Oh, ini Ang galing na ni Ella mo kupirit. Yan. Hi guys! Kina. It's time to eat na. Oras ngayon is 11:25. 11. No. Na. Wait. As 11 na. Tinignan niya yung oras. As 11:25. 11:25 na ng Umaga. umaga. Malapit ang tanghalian. So, ayan, advance kami na kakain ngayon kasi may biglang dumating na Gracia. deliver na pagkain. Na-surprise kami kasi nakaupo lang kami sa kwarto. Nag-usap kami ng Papa Chin, pintuhan, ganun. Nagulat na lang kami, may biglang tumawag. Sabi ko, Papa Chin, may siyang sagutin mo agad. Narinig ko na lalaki tumawag. Sabi ila chicken sauce. Na may deliver daw pagkain Food Panda. Napanganga kami. Wala ko kulira. Wala naman kami alam na magpapadeliver ng pagkain. So yun. Umalis Papa Chin. No, umikot siya kasi hindi siya makadaan dyan. Kasi sinimento yung daanan. So yun guys. Sobrang sarap nung dumating. Lechon pata. Ay, tama ba? Crispy pata. Crispy pata. Crispy pata. Ayan, sobrang laki. Tapos, pasayan. Ano ba sa Tagalog ang pasayan? Pasayan eh. Sugpo. Ay, parang hindi naman yata sugpo. Tapos, ayan. Yan, paborito din namin. Gulay. Yan. Tao na, kare-kare ha? Kare-kare. Tao. Basta gulay na. Basta gulay yan guys, hindi namin alam. Tapos, Ayan. isa sa gusto to namin. Fresh lumpia. Si Ila.
Nandito pa daw, nandito pa. Huwag kalimutan. Gulay. Gulay. Dali, sit down, dali, sit down. Sit down. Sabi ni Ila, chicken now. Chicken. Kain Sit tayo, down na, guys. Salamat sa pagkain. Yan. Salamat sa pagkain. Sobrang ang sarap ng pinadala ni Ate Eden. Yan, si Ate Eden ang nagpadala nito. Wala pa akong suklay sa buhok, wala pa akong ligo, wala pa akong mumug. Kasi kakagising lang talaga. Kakagising ko lang kasi. Nagpintuhan kami doon sa loob. Ako nagtabi. Tawag ba? Kwentuhan na yun. Pinto. Tabi kasi yun sa Bisaya. Maraming salamat sa grasya sa blessings na araw na ito. Thank you sa pagkain. Kainan na. Thank you, Lord. Thank you, God. Sabi guys, ang crispy. Uy. Naririnig nyo? Sobrang crispy niya. Hindi lang. Hindi lang. Sauce na sa ano? What? Wag ko sa ano? Hindi na nakita na. Sobrang crispy niya. May sasawan din naman. Babay, may sausawan tayo. Barag sa kuan mo ganing sasawan ano ba? Fresh lumpia. Chicken joy. Hala sobrang sarap naman ang mga pinadala niyong pagkain. Sa akin. Gulay. Sarap to. Ang lambot na ano. Yung laman. Tapaw. Ito gulay lang yan. Sabi nila, tapang daw kami. Ayaw ka mo ha. Inya. Kung hindi naman talaga ito maubos, mamaya din na din sa hapon. Magtira tayo mamaya. Para panggabihan ng kain. Yan ako na kani ay nakay. Ila. Lamit daw, masarap daw sabi ni Ila. Ano ba? Gulay. Gumamit kami ng serving spoon. Okay. Hindi na ako naging hindi mo pa ano. Ang balitan ng atoon. Na binili kasi akong pinya. Hindi pala si Pabatsin pwede kumain yan. Kasi maasim. Tapos malaki pa yung binili ko. Pasayan ang laki. Ang panipasayan nila. Sa Ella, papatikin natin. Ito. Sarap eh. Kasi dati, yung nasa probinsya pa kami yun. So, ang sarap to sa amin. Nangunguha ako nito. Ako matagal na ako hindi nakakain ito. Kasi, ang mahal nito kasi 300 yata ang kilo nito. 400. 400. Wraps. Liit ani oh, lami eh. Eat. Ginahan. Hindi ka lang crab? Hoyo. Hindi. Ugaw. Hindi kina. Sabi nila crab daw. Ugaw. First time ni ilang kakain ito. Hoy, ako this. Tani. No, ayun. No more. Ay. Asya. Ila oh, dali kami. No. Dali kay ko lami ang fish. Dami oh. Fish. Ila hindi niya kasi kilala to. Kami oh. Oh, mamaya kait na ito oh.
Hindi kasi kami bumili-bili na ngayon, mahal. Yun lang, natakot. Ignorante. Binili kasi namin yung maliliit, tawag no? Yung hipon. Bagoong lang kasi alam. Takot mo kami ka kanya. Eh, bila na sa sigaw. Idol. Spider daw. Bagoong lang yung alam ni Ella. Damos daw, ginamos. Hindi ang bagoong. Yan yung dagdag mo. Bagoong nga. Bagoong nga ni. Yung boy. Where's Mama? Didi Mama. Didi Mama. Oh, Didi Mama. Didi Mama. Why? Okay. Which one am big? Which one am? Which one am big? Lechon? Huh? Lechon? Which one ano? Which one ano? Yung anak ba? Kami. Ha? Pag sabi kong kami, Ella. Lumingon, ha? Akala niya siya yung kausap ko. Kami, wala kaming planong maghanda sa New Year kasi Ano ba? Come here. takot kami lumabas. Come here. Dahil doon sa nangyari sa akin, na bigla akong nilagna tapos sumakit yung lalamunan ko. Come here. Pero dito sa amin, ito na namang maraming positive. Come. Pero hindi naman, pwede na hindi kami lalabas kasi kailangan din namin bumili ng ulam kasi hindi kami makapag-stock dito. Wala kaming ref. Hoy, ito ni. Masisira lang. Wow. May isang ganito. Ano? One. Kamay lang ako kasi sobrang layo namin ni Papa Ching. Akot. Hoy, Mami. Are you really city? Ha? Ha? Cebu City. Cebu City daw, sabi ni Ella. Good. Eh, agi-agi din ha. Moose. Bibi. Bibi. Cebu City. Ako hit talaga kami. Kaya ko din. Bobs. Kasayan. Bobs. Sayan. Kasayan, crab. Ini Bob. Ini. Jun. Ini Bob. Ini. Saya. Sobrang sarap guys. Eh. What? Excuse me. Ah. Ang sarap. Si Ella kumakain ng orange. Bago lang kasi yan kumain. Ulam na itlog. Saka yung ano, gulay din. Ulay yan. Mm. Ako is Enjoy. umagahan. Umagahan. Agahan ko na to. tapos Umagahan? Ha? Umagahan. Umagahan. Agahan. Umagahan. Oh. Ng utuhan. Gabihan. Mm. Halita. Yan. Morin. Kasi sobrang nagustuhan niya yung Maliit. baby mandarin ba yun? Sabi niya, baby orange. No? Baby orange. ang tawag niya. Sabi niya baby orange. Na ano siya, natuwa siya kasi maliit. First time niya makakita niya.
Crispy pat. Man, crispy pata dahil. First time ko makakain ng pata. Crispy pata. Crispy pata. Ayun. Pati si Papa Chin. Kung ano yun, ginutik ka na ba yun, no? Okay. Bilapuan siguro sa. Bukan man, gitimplahan. Bukan man, giluto upuan. Mantika. Dapat may kutsilyo ka. Kumakit na yung liig ko. Busog na ako eh. Dali lang mabusog, pero mamaya din. Kasi ako, madali kasi ako mabusog. Baby Tapos, madali rin magutom. Pero mamaya, kain na naman ako. Pag magutom naman. Baby Tawanan na Oys! mo, Chris. Baby Oys! Pakatulong na magkapapachin. Baby Oys! Baby Oys! Oy! Baby Oys! Orange. Yo, ayan. Tita. Tita. Da. Baby Oys. La, Baby Oys. Masarap to pag may sasawan kasi sa pakiting bawal siya sa suka. May ulam naman tadi eh. May ulam pa. Isda. Yung isda. Kasi baka kung bumili ko lang papachin ng Isda. isda. Tapos pinaksayo niya. Ano, kalimutan na niya. Masarap. Baby Oys. Sobrang ang init pa nito na dumating. Wala na yung isa. Ubus na. Ubos na yung isa. Yung isa, mamaya na siguro yan. Busog na rin ako. Whenever Oys and Baby Oys. Itong kasaya naman, konti na lang din. Ayan. Nakakaapat na ako. Tatlo. Baby Oys ito. Ang laki. Malaki man to. Parang sa Tagalog, sumpo. Sumpo yata to. Okay, diba? Malaki siya guys. Malaki. Nangalay yung kamay ko. Baby Oys. Away. Okay, yun. Ang laki. Ayan ang Baby Oys. Pound, pound. Ano na? Hayang. Hmm? Yeah. Ano ba? Arinig niya, crispy. Crispy. Itaha, daddy ha. Sabi ni Ila, Bang ulam sa kuko. kain ka ha, daddy ha, kain ka daddy. Crispy guys. Hoy. Ito ni kita berdadi. Yeah. Eat. Daddy. Ito daddy. No. Ito lang mommy. Lubot. Ay. Ha? Why? Badila. Ha? Badila. Otak. Bata. Why? Ayun ba? Parang shrimp and garlic yata to. Shrimp. Ang dami na ubos ako. Wala, Shrek. Shrimp. Shrek, shrimp. Parang, Ubos na dito guys. shrimp and garlic. Ubos na yun sa unahan. Kasi marami siyang garlic. Invento ko lang yung pangalan na.
Hindi ako sure kung anong tawag sa pagkain na to. Syrup ang garlic. Ati dubot, oy. Mm. Excuse Mura me sa... po. Mm. Ram. Yung... mga garlic ba ginuto? Hindi mantikaan. Gilapuan, mantika, tapos garlic. Mm. Sibuyas dahon. May timpla ko yan. Oh, yun lang kasi may sariling tubig naman tong pasayan. Ito. Baby, dad, isa ba? Amito Asia, isa ba? Guys. Ayan. Isa. Busog naman ko eh. Green. Busog na si Papa Chin. Ito. Tirahin ko to. Isa ba? Ano? Isa. Evolution. Isa ba? Isa. Ano? Po pa kakatilaw anak. Fresh lumpia. Po pa kakatilaw anak. Isa ba? Aber, First time ko pa makatikim niyan. Ako palagi na akong kumakain niyan nung high school pa ako. Yumi? Okay lang. Fresh. Oh, fresh na. Hindi lagi luto. Hilaw mo ba? Fresh lumpia nga! Ha? Sabi Papa Chin, fresh. Pero hindi luto. Yung dahon, hindi luto. Fresh nga, fresh. Fresh. Ano ba ibig sabihin sa'yo yung nang fresh? Fresh from the sea. So na. You want eat this product? No. Mm. Sarap. Ano masasabi mo sa fresh lumpia? Atyaw. Galing sa Atyaw. bottom of my heart. Masarap. Kasi paborito ko talaga to. Ito yung palaging binibili ko nung Fresh talaga kasi hindi talaga Come sinuluto. here. Sige. nagtrabaho ako. Ay, nagtrabaho nung nag-aaral pa ako ng college. Mamo ko. Isa ba? Burang yan yun. At kita. Sauce mo niya. Ay. Awi di ikap. Isa ba? Hindi luto? Mm. Isa ba? Ano bang fresh sa'yo? Sabi ka sa totoo lang, marami talagang pagkain na hindi totoo na kayo nakakain. Mm. Ngayon, Hindi pa niya ngayon, nakain. ngayon ko lang naranasan na makakain ng ano. Ito, first time sa amin. O hindi, magkakain tayo ng ganitong mga baboy. Pero sa ganitong luto, kakain. Ngayon. Masarap. Masarap pala siya pag may sauce. Mm. Aba. We come here. Isa ba? Amita. Awa. Dahon pala. Lalo na pag may mani sa loob. Bro, ang sarap. May mani naman siya. Hindi ko ay. Isa ba? Yan. Mani. Ay, ibabaw. Isa ba? Albo. Ano din? Isa ba? Isa ba? Ano naman kaya? Busog na ko. Oh, kasi gusto ko na. Ako, Uy, kain pala tayo dyan, mga viewers natin dyan. Mga subscribers natin dyan, mga nagmamahal sa atin dyan, mga karila dyan. Kain pala tayo dyan. ako, matagal akong matapos, matagal din akong gutumin. Magkaiba kami papaching, madaling magutom. Dahil siguro malaki yung bituka ko. Malaki kasi nakain ko. Dahil yung braso ko guys, malaki pa sa kanya. Minsan ginagawa niya yung punch bag. SpongeBob. Ayan si Ila. Ayan si Ila, nagbablog si Ila. Ayan na ba? Yala ay andyan sa likod. Ayan. Nag-vlog siya. Ay! Muntik na ako mahulog. Sobrang arte-arte ni Ila. Ganyan na yung galaw niya. Parang siyang dalaga. Isa ba? Anita. Aber ikyo. Isa ba? Laga. Aber laga. Cholochi. Aber. Ani. Isa. Record.
Wow! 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 Oh, Whoops! Bilangaw na. Sumali sa pagkain yung langaw. Mamaya na kayo. Tapos. Dati, nakikita lang to namin. Kasi mayaman lang nakakabili nito. Hindi sobrang mahal. Ngayon, nakakain na kami. Na, may baha para tubo. Ay, langaw! Langaw na guys. Hindi naman kasi ako bumibili ng mga pagkain ng mahalin. ayan. Kasi yung pira ko, tama lang talaga. Ang sarap ng sauce ng kasayan. Kasi garlic na garlic siya. Bye! Sana matikman nyo din to. Let's go! Ayan na ba? Isa ba? Ay, isa ba? Ate Close. Wait! Tusok ako. Mamaya na naman. Kakain naman tayo. Isa ba? Auntie Annie? Muntik na akong matusok. Uy! Tapos na kami guys. Sobrang busog ko na. Hindi pa kami nagkano. Hindi pa kami nagkalahati. Isa ba? Kung pasaya, nakakalahati na. Malapit na maubos ng isa. Number? Abi, Puti talaga daliri. Ano? Kapatid oh, binalatan na niya. Sarap! Crispy. Ayan! Ha? Hindi ako. Ano ba yan naman? Langaw. Hmm. Crispy guys. Ayun, ito. Nabulol na. Yun lang guys, ang video natin. Mamaya na naman ulit. Pila? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa mga nagmamahal sa ating mga viewers, mga supporters? Sabi ni Ilalaag. Sabi niya, mahal. Limot. Yung mga solid supporters natin dyan, maraming pasalamat talaga sa inyo. Sa mga Kayo talaga. nagpapadala po ng mga pagkain sa amin, mga nag-surprise po sa amin. Maraming salamat po sa mga bago pong subscribers namin. Maraming salamat po sa suporta niyo po. And sa mga sulit Shangri-La family po dyan. Hello po and thank you po sa inyong lahat, mga viewers po namin. Salamat sa panonood. Salamat po sa panonood. Buwak! Salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Huwag po tayo mawala ng pag-asa kasi andyan po si Lord na nakatingin po sa atin. Hindi niya po tayo pababayaan. Basta spread love and kindness lang po tayo. Amen! God bless and stay healthy sa ating lahat. Lagi po tayo mag-iingat. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, guys. Opo, Yan, kasi mga karila dyan, may ingat bagong talaga. variant na po ng virus. O kailangan na Dubli ingat tayo healthy lahat. po ang buong pamilya. Bye-bye! God bless. Ella!